halyo na nga mga kananay. Hello, kumusta kayo dyan? For today's videos, andito tayo ngayon sa Hibiscus Farm, Camarines Sur. Ayan, yung lakad na namin to guys is super biglaan lang talaga. Kagabi, last night pa namin pag-usapan or kahapon andin ayun na nga pagbiglaang pagbiglaang lakad natutupad talaga. So ayan. Ang ano lang dito guys, kailangan meron tayong matinong masakyan, meron tayong sasakyan kasi medyo sadyain, hindi talaga medyo, sadyain po talaga papunta dito dahil yun sa bundok tayo. Ayan, medyo ano yung daan, paikot-ikot, as in talaga paakyat yung daan kasi nasa bundok tayo, ng part ng bundok isarog. So ayan, pero guys, super worth it po yung pagod pag andito ka na dahil napakaganda talaga ng lugar, relaxing, refreshing, as in talaga malamig yung lugar, maganda, nakakawala ng stress. Kung stress ka na sa buhay mo, ayan, kung stress ka na sa jowa mo, pwede ka dito, maganda to para sa'yo, para ma-relax naman yung utak mo, char. So ayan na nga, lahat naman tayo may problema. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung lugar na talagang napakaganda, ang ganda sa mata, lalo na kapag nature lover ka or mahilig ka hiking or mahilig ka talaga sa mga bundok-bundok, super ma-appreciate mo ang lugar na to. Tara, pakita ko sa inyo. Tara, let's go! Ang lang kanilang mga kubo-kubo. So, mura lang yung entrance dito, nasa 100 pesos per head. And meron din silang yung cottage nila, kung pag table lang 200 pesos. Oh, di ba? Napakamura. 200 pesos, may 500, may 1,000. Siguro yung 1,000 yung ganito. Yan yung sariling kubo na. And so ayan, tara. Papasyal ko kayo guys. Yan, ang ganda, oh. May mga bulaklak, oh. Yan. Mga bubuyog kasi maraming mga bulaklak. So tara, itutur ko kayo dito. Dito po yung entrance nila. So dito na rin magbabayad. Ayan. Meron din silang canteen. Yan. Pwedeng kumain. 24 hours home cooking here. Ayan, 24 hours daw silang open dito. Ayan. Merong mga menus for today. Ayan, meron silang mga menu. And yan, affordable lang naman ang kanilang food. So, ayan. Dito yung entrance. And meron din doon mga parking area. So, ayan. So, ayan. Dito po yung pababa sa pool area. And, ayan yung magandang views doon. Yung overlooking view. So, ayan. Pababa tayo guys. Dahan-dahan lang dahil yan, pababa talaga siya. Pero maganda naman yung hagdan, hindi naman siya kahit tiles, hindi naman siya madulas. Yan, dahil pang outdoor ang kanilang tiles. So, yan. Diba? Ojiba. Yan, medyo may ubo ang nanay nyo ngayon. Medyo nag-concert ako guys. Guys, magagala tayo. Magaganda tayo. Maghanap tayo ng maraming cottage din dito, guys. Yan, pwede rin dito, oh. Diba? Ang cute, oh. So, yan. Ang ganda. Ang ganda, char. So, yan. Ang ganda dito kasi kahit wala siyang bubong, kahit walang bubong yung area na pwedeng tambayan or yung pwedeng lagyan ng gamit. Ano siya guys, malilim dahil sa mga puno. Oh. Tulad nito, puno lang po siya, wala siyang bubong. Pero ayan, ang lilim. Ganda talaga, nakaka-relax talaga guys. Ang ganda, oh, ang ganda. Char. So tara.
Ganda. Ganyan na siya, oh. O, di ba ang cute? O, ganyan lang. Malilim siya. So, yan. Marami pang cottage dito. So, magagala tayo. May nagbubuga ng water. Tubig para sa panghalaman para hindi matutuyo. Lalo na ngayon ay summer. So, kailangan diligan yung mga bulaklak. Sana siya? Hindi ba siya masikito? Yan o, yung nag-aano ng tubig. Para sa mga bulaklak. Para panatiling buhay ang bulaklak. Dahil, yun na nga, nasa bundok. Tapos, mainit pa ngayon ay summer. So, maghanap pa tayo guys. Pagtambay dito kasi super lang, relax, tapos hindi mainit, mahangin, maraming puno, maraming green sa paligid dahil ang green talaga guys, ang guhuray na green is nakaka-relax talaga sa mata. So, yan yung mga kubo. So, yan. Kunti lang yung bisita ngayon. Dahil kailangan po talaga guys isadyain talaga dito. Kaya makamunta ka lang talaga siguro dito pag meron ka talagang sasakyan na sarili. Dahil pag nag-compute mahirap po talaga. And ayan, mga motor, may mga nag-rides kasama ang kanilang mga lovers. Ayan, sana all. Char. Sana all may jowa. So, ayan. Sana ba ako? Sana ako dinala ng aking kapalaran. So, doon tayo sa kabila. Marami din siyang guys maraming pasikot-sikot. Ang lawak po talaga ng area. Yan, Tsaka maganda yung daan dahil simentado lahat dito sa resort. So ayan yung swimming pool. Tatlong siya guys. Swimming pool. So, yan, pupunta tayo dun. Punta tayo. Yan, naganda naman ng area dito. Medyo nga lang, basa. Dahil siguro umulan nung nakaraan. So, yan. Dahan-dahan lang ang nanay. Alam mo na, ang tuhod. Malambot na ang tuhod. So, yan. Ang ganda talaga guys. O, diba? Ang ganda. Nakaka-relax talaga siya. Yan yan po. May gubat. Tabi-tabi po. Oh. May mga sulat pa ng mga dito. Oh, yan. Sino yan? Mga yan. Oh, sino yan? Sana all. Yan M5L. Yan. Yung mga vandalism sa puno. Yan. Meron din si Joey. Yan. Nakaukit sa puno ang kanilang pag-ibig. Char. So, ayan. Ayan mga kananay. Oh. Ganda-ganda talaga ng view. So, ayan. Yung bangin. Malalim ang bangin. So, ayan. Tabi-tabi po sa puno. Tabi-tabi po. Ako lamang po ay isang magandang nilalang. Char! So, tara na. Ayan guys. Ayan po. May tulay. So, ayan tulay. Tulay papuntang puso ng aking minamahal. Char! So, ayan na nga. Ang guys, kasi maganda talaga yung panahon dahil summer. Mas ma-appreciate mo talaga ang bundok. Ang nature. So, ayan. May marami na rin mga dumadating na mga bisita, mga guest. Ayan. Dumadami. Umalis kami ng bahay is alas 6. Then dumating kami dito ng alas 7. So, almost 7 na rin kami nakaalis ng bahay. Kaya papunta tayo dun sa may part ng swimming pool. So, ayan. May maraming bata. Doon na rin si Pado, ang aking unikyo. Na excited na siyang maligo. So, ayan.
Ayun guys, sobrang ganda. Ayan. Ayan, ang bundok. Di ako sure kung mayon po yan. Ayan. Kasi marami po, kita po yung mayon dito, Isarog, Daraga, tsaka, ano pa. Sa po guys, maraming bundok na kapaligid dito sa Camarines Sur. Ayan. Ang ganda. Ayan. Tatlong swimming pool. So, doon banda kasi may malilim. Andun si Pablo. Dito medyo bilad talaga dito. So, malamig yung tubig. So, sarap magbabad guys. Lalo pag summer. Ayan. Sarap talaga magbabad sa dagat. Ay, dagat. Sorry. Sa tubig. Dagat. Di kasi ako nakaligo ng dagat. Eh. Ayan. Dagat na ang aking nabanggit. Ayan, si Pablo. Pablo is there. Okay, mom is coming. So, yan. Nagreklamo ng aking anak. Bakit daw andito ako? Hindi daw ako naligo. So, yan. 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 Doon banda ay bilad sa araw. So, ayan. Dito naman tayo sa malilim. What the hell? Sayang naman ang aking beauty. Sira na nga, sisirain pa ng nature. Char! So, tara, tara. Ayan. Ang lawak talaga guys. Ayun, no? Ayan. Kung dito ka naka, ano, yan, pwede ka dyan matulog. So, ayan na. Ganda. Di ka na mag-ano ng, di ka na mag-rent ng room. Pag nakuha mo to, ayan, ito sa taas, pwede kang, ayan, pwede ka dito, ayan, banig-banig ka na lang. So, kahit wala ng banig-banig, no? Basta kasama ang jowa. Charot lang. Charot lang po. Ayan. Yan. Pwede pamilya kasi malaki din siya. At saka yung area, oh. Diba ang cute? Ayan. Kubo. So, ayan. Yan ang kubo. Ayan. Kahit nabilad ako guys doon, naging fresh ulit ang nanay dahil ayan, mahangin. So, tara. Gala tayo ulit. Masarap magtambay dito. Lalo pag kasama mo ang mahal mo sa buhay. Ang iyong minamahal, char. Ang iyong irog at iyong kabiyak, char. Ay, sarap lang talagang. So, ayan guys, dito is overlooking. Ayan. Kitang-kita yung mga bundok. 4 na bundok po yata or 3. Then, kitang-kita din yung mayo ng Albay. So, ayan. Ayan, marami silang mga bulaklak. Kaya maganda sa mata talaga. Super marirelax ka talaga dito. Di ko sure kung ano. Ito, may mga ganito. Maganda talaga yung puno na to dahil ano siya, malamig sa paligid. So, hanap pa tayo ng magandang view. Let's go. Girl.